Magandang umaga mga kaibigan. Bali nandito tayo ngayon sa aming ilog na tinatawag na Umanod River. Ganyan yan siya mga kaibigan kapag hindi siya bumabaha. Yan o, hindi siya umuulan. Pero kapag lalaki to mga kaibigan, kapag bumabaha to, ganito yan siya mga kaibigan. Ganito yan siya kalaki o. Yan. Ito yung nakuhanan ko na mga kaibigan, yung nagkaroon ng sa amin dito nung nakaraang taon, na ang daming naanod na baboy, tapos mga puno, tsaka mga bahay. Yung mga bahay yata nasa mga lagpas 10 siguro naanod na bahay mga kaibigan. Itong kuha ko na to ay hindi to ganong kalakihan dito, pero doon talaga mismo sa unahan tsaka sa grabe talaga, umaapaw talaga yung mga kaibigan, yung tulay ng Umanod. Isa ito sa mga pinaka malaking ilog sa buong Negros Island mga kaibigan. Yan ang daming mga yung punong kahoy na malalaki ang naanod, tapos mga hayop, pati mga baboy, ang dami. Saka yung mga kaibigan, yung bahay, siguro nasa mga lagpas 10 na bahay mga kaibigan yung naanod. Itong kuha na to hindi to ganong maano dito. Hindi kami dito banda sa gitna, hindi kami naapektuhan. Pero doon sa pinakadulo at saka sa unahan, grabe talaga. Umaapaw yung mga kaibigan, umaapaw yung talaga yung sa tulay, lumampas talaga mga kaibigan. Yung nabalita na umano yung tubig sa Umanod River, umapaw. Ang daming baboy na naanod. Yan, dito banda sa amin, banda sa gitna to mga kaibigan, hindi to ganong malaki dito. Kasi nasa yung hukay nito nahati kasi to mga kaibigan. Pero sa unahan dun sa yung proper crossing talaga ng Umanod, grabe, umapaw yung yung tulay. Yan, na wash out, daming na hayop, anod. Yan. Ito yung namin, yung Umanod River. Yan lang pong ating video ngayon. Marami pong salamat sa inyong panonood. God bless.